Makanlalay. Punto por punto kay Atong Remo. Ganon din ang kanyang anak na incumbent Kalasyaw Vice Mayor Kevin Makanlalay. At siyempre ang ating direktor ng Department of Agriculture doon po sa may PCA, Philippine Coconut Authority, former Kalasyaw Mayor Mark Roy Makanlalay. At siyempre, yung nakasama natin kagabi at tumagal tayo ng kwentuhan doon sa kanilang bahay. Ito pong ating barangay kapitan ng Buod, si Kapitan Alan Makanlalay. Good morning sa lahat. At siyempre, unahin natin, ano ba na ang pinag-usapan natin kahapon? Yun hong pinag-uusapan ho natin kahapon na nabitin ho tayo ay patungkol ho doon sa lihim na relasyon ng ilang matataas na opisyal. At mamaya ay didiscusin ho natin yan. Bibigyan ho natin ng punto yan. At samahan ho ninyo ako kung sino ho pwedeng humula. Kung sino nga ba itong may mga lihim na relasyon na mga matataas na nasa gobyerno. Ulahan nyo ho kung sino yung mga yan at pupuntuhan ho natin. Punto por punto kay Atong Remo. At siyempre, yung isa na napag-usapan natin kahapon ay patungkol ho dito sa PhilHealth. Na kung saan ay nabanggit ho natin kahapon na napakalaking pera ang involved pala dyan. Punto por punto kay Atong Remo. Na ibinabayad ho ng PhilHealth sa lalawigan ng Pangasinan. At wala pa ho tayong kasagutan doon sa mga tanong ho natin kung ilan na nga ba ang naipalista o naiparehistro na mga Pangasinanses sa lalawigan ng Pangasinan. Pero ayon doon sa ating report, ang tansya na kailangan iparehistro ng provincial government ay nasa 2 milyon na mga taga-Pangasinan. At ang 2 milyon na yan ay meron hong kakibat na halaga 1,700. At i-multiply mo yan, 1,700 times 2 milyon. Wala sukatang-katang ya 3.4 billion. Punto por punto kay Atong Remo. Saan kaya ginagastos ng provincial government ito? Dapat yan ho ang mga dapat nating alamin sa kanila, na dapat yan din ang sasabihin ng kasalukuyang nakaupo. Kung nasaan nga ba at saan ginagastos, saan iginugugol ang pera ng PhilHealth o yung tinatawag nilang yakap. Ay, akala ko ba yakap na ang pangalan, bakit meron pa rin gikonsulta? Punto por punto kay Atong Remo. At hindi biro hindi biro ang pondong inilalabas ng PhilHealth sa ilalim ng capitation. Ito ay mula sa kontribusyon ng mga membro at sa pondong pampubliko. Kaya bawat sintimo nito ay dapat may katumbas na malinaw
at nasusukat na serbisyong pangkalusugan. Punto por punto kay Atong Remo. Kung may isang programang ipinagmamalaki ng alinmang lokal na pamahalaan, nararapat lamang na ipakita rin nito ang buong larawan. Punto por punto kay Atong Remo. Ilan ang tunay na nakikinabang? Ilang pasyente ang nakapagkonsulta? Ilang laboratory examination na ang nagawa? Ilang gamot ang naipamahagi? Punto por punto kay Atong Remo. At siyempre sa higit sa lahat, magkano ang capitation na natanggap at saan ito eksaktong ginagastos? Punto por punto kay Atong Remo. Ang mga tanong na ito ay hindi ho pambabatikos. Ito po ay bahagi ng karapatan ng publiko sa transparency. Ang pondong ginagamit ay pera ng taong bayan at ang mamayan ang may karapatang humingi ng malinaw na paliwanag. Punto por punto kay Atong Remo. Carl, bakit wala yung video ng PhilHealth dyan? Ilabas mo yung video para makita nila. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, pagpapatuloy ho natin kahit wala ho yung litrato ni Engineer Carl. Kung maayos at tama ang paggamit ng capitation, walang dapat ikatakot sa pagbubukas ng mga ulat para sa publiko. Ayan ho ayan ho yung inilabas ng isang online page. Nakita ho natin yan. Kayo na ho ang bahalang magbasa dyan kung ano ho ang nilalaman yan. Pero tayo po ay nagtatanong kung saan ho napupunta ang halaga ng pera ng capitation para sa PhilHealth. At sa halip, magiging patunay pa ito na epektibo ang programa at tapat ang pamamahala. Ngunit kung may impormasyon na hindi maipaliwanag o hindi maipakita, natural lamang na magkaroon ng mga katanungan. Punto por punto kay Atong Remo. Mahalagang idiniin ang pagtanggap ng malaking halaga ng capitation ay hindi nangangahulugang may katiwalian. Pero dapat ilabas nyo. Ang anumang aligasyon ay dapat suportahan, siyempre, ng ebidensya. At mapatunayan sa pamamagitan ng audit at wastong proseso. Gayunman, ang pananagutan sa publiko ay hindi dapat hinihintay lamang kapag may reklamo. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat ito ay kusang ipinapakita. Punto por punto kay Atong Remo. At dahil sa panahon ngayon, hindi sapat ang maglabas ng mga larawan ng programa o mag-anunsyo ng mga proyekto.
Ang tunay na sukatan ng mahusay na pamamahala ay ang kakayahang ipakita sa pamamagitan ng malinaw na datos at dokumento Punto por punto kay Atong Remo. na dapat ang bawat pisong ipinagkatiwala ng mga taong bayan ay nagbunga ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan. Punto por punto kay Atong Remo. At kung sa usapin ng kalusugan, ang hinihingi ng mamamayan ay hindi papuri, kundi katotohanan, transparency at pananagutan. Punto por punto kay Atong Remo. So yan ho yung natin ha. At sana nga mapakinggan ang ating panawagan na ilabas ng provincial government ang listahan nang sa ganun ay malaman natin kung ilan na nga ba ang naiparehistro dyan sa yakap, ilan na ba ang mga miyembro nito, at saan ginagastos ang bilyong-bilyong halaga ng pera na yan. At good morning din pala sa ating kaibigan dyan sa may barangay Anonas, Ordaneta City. Ito po si former Major Sibayan. Kahit nang tumarahay nga barangay kapitan dita, barangay Anonas T, Ordaneta City. At kahapon nga Engineer Carl, ilabas mo nga yung blind item na pinag-uusapan natin kahapon. Dahil nanghuhula ho ako kung sino ba itong isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor ay di umano magkarelasyon. Punto por punto kay Atong Remo. Yan ho ay nakita ho natin dyan sa isang Facebook page na kung saan ay may linabas itong isang blind item. Kaya ako ay nanawagan sa programang Punto por punto kay Atong Remo. na tulungan nyo naman akong hulaan kung sino nga ba itong binabanggit nila. Sa dami ho ng gobernador ho sa buong Pilipinas, ay hindi ho natin basta-bastang matukoy kung sino itong gobernador at isang lalaking mayor na may umano magkarelasyon. At kung sino, pwede ho nyong i-text yan dyan ho sa nakikita nyong number dyan sa may screen. Yan. At i-text nyo kung sino yan para tingnan natin kung mahulahan nyo. At itatanong ho din natin kung tama yung hula ninyo. I-text nyo dyan sa numero 0906-212-6862. Medyo maganda at saka interesado ho ang ating mga tagapakinig na malaman kung sino itong isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor ang di umano magkarelasyon. Punto por punto kay Atong Remo. At saka kahapon pala at pagkatapos ho ng ating programa ay meron hong naganap na sunog ho dyan sa may Rivera Street. Kasagsagan na nga ho, hindi na nga humuhupa yung ulan kahapon. Kung bakit nagkasunog pa dyan sa barangay, ay sa may Rivera
Rivera Street. At syempre, napakinggan nyo rin yung kanina kung ano yung yung programa ng ating kaibigan na si Joseph Bacani sa kanyang programang Say Matuan Balita. Saray Matuan Balita ni kasamang Joseph Bacani. At congratulations pala sa mga bagong halal na mga opisyal ng PNP Press Corps Pangasinan. At isa ho dyan ang ating kapaborito Joseph Bacani na naging opisyal bilang isang auditor ng PNP Press Corps, na ito ay pinamumunuan naman ng ating Provincial Director Colonel Dennis De Leon. At good morning din pala sa ating Provincial Information Officer, si Police Captain Eileen Katugas. At syempre, yung kanyang mga kasama dyan, andyan na rin si Police Captain Sabado. Mabuhay po kayo. Punto por punto kay Atong Remo. At sa Agosto 8 ay magaganap ho ang induction ceremony ng mga bagong halal ng PNP Press Corps Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. Alas 10:25 na ho ang nakakalipas. At marami pa ho tayong pag-uusapan. Marami pa ho tayong pupuntuhan. Punto por punto kay Atong Remo. Good vibes muna tayo. At pagtuunan muna natin ng pansin ang panukala. Nasa final reading na sa Kongreso at saka sa Senado. Itong Magna Carta para sa BHW. Hayahay na ngayon na naman ang buhay ng bawat barangay health workers. At pakinggan na ho natin ang panukala na sinambit ni Senator Mig Subiri. Pakinggan nga natin, Engineer Carl. May sakit si nanay, tinatakbuhan po nila BHW. Pag may kinagat ng aso, ay tinatakbuhan po ng mga kabataan ng BHW. Pag nagkaroon ng bungguan po, ang tumutulong sa ating BPO at Bantay Bayan, lalo na pag may aksidente, ang BHW. And so on and so forth, pwede kong banggitin po kung gaano ka-importante ang BHW sa larangan ng public service, no? Public service, honest to goodness public service sa ating mga kababayan down to the barangay level. Minsan nga, nung panahon na yun, marami pa pong NPA sa Bukidnon. Umaakit po ako sa Kisawa, sa Quezon, dun sa amin, sa Quezon Bukidnon. Kayo mga BSW, makinig ho kayo na maigi. Bawal magdala ng PNP o armado. So ako, umaakit ako, kasama ko, BHW ng barangay. Sila po ang nagbabantay sa akin noon. Kasi mahal na mahal po ng mga kababayan natin ng mga BHW. That's why I am so happy na umabot na po sa plenaryo ng Senado ang ating panukala na bigyan ng parangal at bigyan ng benefits at bilang hustisya na rin sa ating mga BHW sa lahat ng trabaho na binibigay nila sa ating mga kababayan.
kulang nga yung allowance eh. Hindi sapat po yung allowance. Hindi lamang allowance kailangan nila, pati dapat isama din natin sila sa iba't ibang mga benepisyo ng gobyerno like PhilHealth, like insurance. Dapat siguro meron tayong mekanismo na pag-graduate ng BHW, meron din silang matatanggap sa gobyerno. Hindi lamang po na thank you lamang na pagkatapos ng serbisyo nila na ilang taon. I've attended the retirement of many BHWs dun sa amin sa probinsya ng Bukidnon. Biro mo, 30 years of service as a BHW, certificate lang ibibigay ng gobyerno sa kanila. Certificate? Napakasakit. Kaya po, kung pwede pa natin dagdagan ng mga benepisyo dito sa panukalang ito during the period of amendments, I am 1,000% in support of the measure. Mabuhay po ang ating mga BHW. May God bless you all. So, ayan ho iyan ho ang tinig ng ating Senador Mig Zubiri sa pagsulong ng Magna Carta para sa mga BSW. Tutuunan ho natin yan ng punto por punto, makaraan ng ilang paalala. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tubig sa ating kalusugan. Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko
Huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban. Bangon ka binmali, ituloy mo ang laban. Bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban. Bangon o binmali, ituloy mo ang laban. Bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ipagpapatuloy ho natin ang nabinbin na usapin binibigay ninyo Go sa to patungkol ho dyan sa BHW. At papakinggan din ho natin ang mensahe ng ating butihing congresswoman ng Tercero Distrito na walang iba kung hindi si Congresswoman Rachel Arenas patungkol ho sa usapin ng Magna Carta for BHW. magandang araw po sa ating mga minamahal na barangay health workers. Ngayong araw, narito kami upang magpasalamat mula sa aming puso sa bawat sakripisyo, oras at pagmamahal na ibinibigay ninyo sa ating mga komunidad. Kayo po ang unang takbuhan ng maraming pamilya kapag may karamdaman. Bago makarating sa doktor o ospital ang pasyente, kadalasan kayo muna ang kanilang nilalapitan. Kayo ang nagbibigay ng unang payo, unang pag-aaruga, at unang pag-asa. Sa bawat bakuna na inyong naisagawa, sa bawat buntis na inyong ginabayan, sa bawat batang inyong binantayan, sa bawat bahay na inyong pinupuntahan, kahit mainit o maulan, kahit tong COVID, kayo ang tahimik na bayani na nagpapatibay sa kalusugan ng ating mga barangay. At sa bawat fiesta na kayo po ang nagluluto, kahit yun, ginagawa ninyo para sa ating mamamayan. Alam namin na hindi madali ang inyong trabaho. Marami sa inyo ang naglilingkod kahit kulang ang kagamitan, kahit mahirap ang sitwasyon at kahit minsan na hindi sapat ang pagkilala sa inyong mga sakripisyo. Ngunit patuloy pa rin kayong tumutugon dahil mahal ninyo ang inyong mga komunidad at naniniwala kayo na ang bawat buhay ay mahalaga.
kung sapat na salita upang masuklian ang aming pasasalamat. Ang totoo, ang lakas ng ating healthcare system ay hindi nagsisimula sa malalaking hospital. Nagsisimula ito sa ating mga barangay. At ang puso ng primary healthcare ay kayo, ang ating mga BHWs. Kaya naman, nais namin iparating sa inyo na hindi namin nakakalimutan ang inyong mga hinaing at pangangailangan. Patuloy nating isinusulong ang pagpasa ng Magna Carta for Barangay Health Workers dahil naniniwala kami na ang inyong dedikasyon ay nararapat tumbasan ng proteksyon, benepisyo, pagsasanay, at pagkilalang matagal na ninyong ipinagkakaloob sa iba't ibang tao, ngunit madalas ay hindi ninyo natatanggap para sa inyong sarili. Ang panukalang ito ay higit pa sa isang batas. Ito ay pagkilala sa inyong dangal, pagkilala sa inyong sakripisyo, at pagkilala sa napakahalagang papel na ginagampanan ninyo sa buhay ng bawat Pilipino. Punto por punto kay Atong Remo. So yan ho ang mensahe ni 3rd District Congresswoman Rachel Arenas. At palakpakan ho natin ang ating mga bayaning BHW. Isa pa. Nimala. Ahay lalabot, subilay na BHW. At kumon, nunay pasatan niya panukala. Dapat ayusin nyo rin, kayo mga nandyan na BHW, ayusin nyo rin ang inyong trabaho. Hindi yung pag may ayuda, kung sino-sino ang mga nililista nyo na kahit may kaya sa buhay, inililista nyo pa rin. Dapat maging parehas kayo dahil binigyan na kayo ng pagkakataon na para maiangat, madagdagan ang inyong mga honorarium dyan sa barangay. Kaya sana ang panalangin ho natin, iparehas nyo, ipatas nyo ang pagtrato sa lahat ho ng mga nasasakupan nyo sa barangay. Punto por punto kay Atong Remo. Alas 10:41 lamat. Panangog to lamat. Ando lamat kasi so iluto yasiraan na ane. Nang karuman so sinira tayo puro balatong. Balatong. Mantagtag kilay ken, giniling, ya karni na pabo. Bali-balitan. Tan adobo. At sa bawat barangay sa Pilipinas, kabilang ang mga nasa pinakamalayong komunidad, ang barangay health workers ang unang nilalapitan ng mga mamamayan kapag may suliranin sa kalusugan. Sila ang katuwang ng mga doktor, nurse, midwife sa pagbabakuna, maternal at childcare, health education, pagtugon sa mga sakit. At maging sa panahon ng mga kalamidad at pandemya, sa kabila ng napakahalagang tungkulin, marami sa kanila ang nananatiling kulang ang honorarium at benepisyo. At dahil dito, mahalagang naisabatas ang Magna Carta para sa barangay health workers. At ang layunin nito ay kilalanin ang kanilang serbisyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga makatarungang honorarium, hazard pay, social protection, insurance, sapat na pagsasanay,
at iba pang benepisyong nararapat sa mga taong araw-araw na nagsisilbi sa kalusugan ng komunidad. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi maikakaila na ang mga BHW ang pundasyon ng primary healthcare. Kapag maayos ang kanilang kalagayan, mas magiging episyente ang paghahatid ng serbisyong pangkalusugan. Punto por punto kay Atong Remo. Makikinabang dito ang mga buntis, sanggol, senior citizen. Ay, may tumatawag. At iba pang sektor na umaasa sa serbisyong medikal pang barangay. Punto por punto kay Atong Remo. Gayunman, ang anumang Magna Carta ay dapat ding may malinaw na pamantayan sa pagpapatupad. Kailangang matiyak na ang mga benepisyo ay maipagkaloob ng patas, may sapat na pondo at may pananagutan ang mga kinauukulang ahensya upang hindi manatili sa papel lamang ang mga ipinangakong karapatan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang pagkilala sa mga barangay health workers ay hindi simpleng pagbibigay ng dagdag na benepisyo. Ito ay pagkilala sa kanilang sakripisyo, dedikasyon, at mahalagang ambag sa kalusugan ng bawat Pilipino. Punto por punto kay Atong Remo. Ang isang bansang may malasakit sa kalusugan ay dapat ding may malasakit sa mga taong nasa unang halay ng serbisyong medikal. Punto por punto kay Atong Remo. Ang Magna Carta para sa barangay health workers ay hindi lamang usapin ng benepisyo. Isa itong usapin ng katarungan, pagkilala at pagpapahalaga sa mga tahimik na bayani ng bawat barangay. Punto por punto kay Atong Remo. At good morning pala yun sa mga kaibigan ho natin dyan na nakikinig ho dyan sa barangay Minyen East. Andyan ho yung mag-asawang si Pare Felix at saka si Elizabeth Jose. Andyan din na nakikinig, malakas ang kanyang radyo sa may barangay Katablan, barangay Pimmaludpod. Itong si Pare Marvin Kalma. Kalma lang kayo dyan. Gusto rin nating batiin ang lahat ng mga opisyalis dyan na nagkakaroon ng regular session dyan ho sa siyudad ng Ordaneta. At unahin ho natin na batiin ang kanilang presiding officer, Vice Mayor Jimmy Jing Paraino, Majority Floor Leader Onofre Bongo Rospe. Andyan din ho si Kunwa, Councilor Warren Andrada. Andyan din ang legal nila. Makuha ito sa usapin patungkol ho dyan sa batas. Itong si Councilor Rayo Esteves. At syempre, hindi ho mawawala dyan sa hanay ng mga konsyalis dyan ho sa bayan ng Ordaneta. Ito pong si Councilor Del Prado, Alfonso Miguel Del Prado. Andyan din si Councilor Somera, Doc Bless Somera. Andyan din siyempre ang kanilang mga nagagandahan na mga katabi sa kanilang session ngayon.
Ito pong si Councilor Jen Ganja. Andyan din si Councilor Ted Perez. Andyan din si Hero Sumera. At siyempre ang kanilang ABC President, Jose Roy Paraino. At siyempre ang kanilang SK President, SK Paraino. At siyempre ang kanilang mga nandyan sa mga sekretariat na nakikinig, si Manang Elizabeth Elizabeth Istuesta. At siyempre, andyan din sa kanyang farm ang ating kaibigan na former Urdaneta City Mayor, former City Councilor Franco Del Prado. Pa-shoutout din, sabi ni Barangay Kapitan June Lord Marsan, dyan ho sa Barangay San Leon, Balungaw. At siyempre, good morning din kay Poblasyon, Villasis Poblasyon, Barangay Captain Boot Season. Andyan din ang ating kaibigan na former Army retired, Colonel Jones Roderos. Meron pa ho tayong nalalabi na 10 minuto bago ho tayo magpaalam. At kahapon ho, nagawi ho tayo sa bayan ng Lingayen, na kung saan ay duman ho tayo mismo dyan ho sa may Baywalk. Baywalk ho ng Kapitolyo, Lingayen. At hanggang Bukong-Bukong, so danom nitan, balang ko asumpala so drainage nitan, ang manaya, dilap ni ang gandatan. Pero so ibabagadahan natan ko no yagaw na mampantay la amay danom od kalsada tan amay danom na dayat. At titignan ho natin kung paano re-remedyohan yan ni 2nd District Congressman Mark Cuangco. Punto por punto kay Atong Remo. And congratulations to Secretary Conrado M. Estrella III. Being the top performing and most trusted cabinet secretary. Meron ho siyang nakuha na 81.1 na trust rating. At meron din ho siyang nakuha being the top performing and most trusted cabinet secretary, 82.3 sa kanyang performance. Ito ho ang ipinalabas na evaluation ng sinumang mga may mga top performing at most trusted cabinet secretary ni BBM. Congratulations, Dar Secretary Conrado M. Estrella III. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi mo na nailabas, Carl. Para makita nila yung litrato ni Secretary Estrella.
punto por punto kay atong Remo. Iba na yan, yung Mitsubishi na yan. Yung ko na lang, ilabas mo na lang yung job hiring. Meron ho tayong job hiring na magaganap ho dyan sa bayan ho ng Bayangbang at bayan ng Malasiki. Yan, i-blow up mo yan, blow up mo. Ito pong Goldmark International Career Corporation ay nangangailangan ho at immediate hiring papunta ho ng Japan. Meron hong gaganapin na interview sa August 5. Bukas na ho yan Bukas, August 5 hanggang August 6, dyan ho sa bayan ng Bayangbang. At sa August 7 naman, ay dyan naman ho sila sa bayan ng Malasiki. Nangangailangan ho sila ng mga construction workers para papunta ng Japan. At kung sino man ho ang mga interesado at nagnanais na magtrabaho sa Japan, kailangan ay mga lalaki ang kakailanganin ho nila na mag-edad ng 20 hanggang 33 edad na gulang. At syempre, natural, physically and mentally healthy ka. Magaganap ho yan bukas ng mga alas 8 hanggang alas 5 ho. Diyan ho sa bayan ng Bayangbang. At mismong mga Hapon po ang mag-i-interview sa lahat ho ng mga nagnanais na magtrabaho diyan sa bansa ng Japan. Ang pinaka-initial na kanyang monthly gross salary ay umaabot ho ng 167,000 yen. Magkano ho kaya ang palitan ngayon? Punto por punto kay atong Remo. Yan, at meron ho kayong pag nakapasa ho kayo sa interview, dadalhin ho kayo dyan sa Manila, dyan ho sa may Goldmark International Career Corporation para mag-aral at may training ho kayo ng 6 na buwan para mapag-aral kayo at makapagsalita kayo ng salitang Hapon. Ito po ay libre. Habang nag-aaral ka, meron ka pang allowance. So sa lahat ho na nagnanais na magkaroon ng trabaho dyan sa ibang bansa, particular na ho dyan sa Japan, ay pupunta lang ho kayo dyan sa bayan ng Bayangbang bukas, August 5 to 6, nandyan ho sila sa Bayangbang. Nasa Peso Municipal Employment Service Office. At ito po ay handog na trabaho, job opening po ng ating kaibigan na nandyan ho sa bansa ng Japan. Ito pong si Aris Villanueva. At uulitin ko August 5 and 6, 2026, dyan ho sa may Peso ng Bayangbang, Pangasinan. At August 7 naman ho, dyan sa bayan ng Malasiki
sa pangunguna naman ni Malasikim Mayor Alpi Soriano. Punto por punto kay Atong Remo. At wala na ho tayong sapat na oras. Maraming salamat ho sa mga tumutok, nakinig at saka umantabay sa ating programang. Punto por punto kay Atong Remo. At nakasama nyo sa himpapawid ang ating technical side, Carl Kayabyab. Ang kilabot ng Kolehiala. At ito naman po ang inyong nakasama sa loob ng isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. Pangal daw manan, kakailian. See you tomorrow in Tunobigat Manan. Thank you and have a nice Tuesday morning. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa